Pot. Ano pot? Hindi ka bumaba, ha? Hindi ka bumaba. Dito ka lang sa kwarto mo. Dito ka lang sa kwarto mo, hindi ka bumaba dun. Ha? Labas na. Labas. Labas. Basta pot. Pot. Tapang mo ah. Ah. Tapang mo na pot ah. Pot. Tapang ka na? Tapang ka na? Pot? Ha? Naaway mo na ako? Ba't ako pa away mo? Liga na. Ayaw magpahawak eh. Sakit yung katawan. Naglulugon kasi. Ayaw magpahawak ng pot-pot. Ayaw magpahawak ng pot-pot. Pot-pot. Ayaw magpahawak ng pot-pot. Tara. Ayaw talaga sumama oh. Bakit? Tampo ka? Ha? Pot? Tampo ka, pot? Halika na. Ang gagalit talaga, oh. Ang gagalit talaga, oh. Para bati na tayo. Oh. Para bati na tayo, oh. Bait ka na. Halika na. Wala pa rin, damot pa rin. Halika na. Ayaw talaga sumama mo. Pero pagkakain gusto mo, ha? Ha? Pero kapag kinukuha kita, ayaw mo, ha? Ayaw mo. Ha? Ang kulit mo, ha? Pot. Landi. Hoy, pot. Halika na. Pot. Kakalinis ko lang ang kwarto mo, rumi na naman, oh. Tara. Pot.
Kakalinis ko lang ng kwarto mo, marumi na naman. Oh, dami na naman ipot mo, oh. Halika na. Halika na. Ang kalapating spoiled. Simple lang naman ang aking pangarap. Ang tayo ay lumipad at maglaro sa ulap. Nais ko lang na may makita kang nakangiti, ang makapiling ka sa bawat sandali. Lahat ay gagawin, lahat ay susuungin, lahat haharapin, lahat ay kakayanin. Lilipad ako para lang sa'yo. Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero. Lahat magagawa, hindi ako matatakot. Hindi mangangamba basta't ikaw ang nasa puso ko. Kahit na mahirap, kahit na ako ay maliit, ikaw ay tutulungan kahit buhay ko ang kapalit. Lahat ay gagawin, lahat ay susuungin, lahat haharapin, lahat ay kakayanin. Lilipad ako para lang sa'yo. Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero. Lilipad ako para lang sa'yo. Lilipad ako sa dulo ng mundo. Ang lahat ng to'y para lang sa'yo. Dahil ang totoo, ikaw ang aking superhero. Nangalabit ka na dyan. Nangalabit ka na. Tuka mo na yung paa ko. Apot. Biga. Oo. Pot. Pot. Gina. Okay, kain. Ito yung umaga, ganyan yan. Ito
Gusto mo na umakyat, Put? Ha? Gusto mo na umakyat? Ha? Akyat ka na dun. Akyat na sa taas, bili. Papasok na ako. Busin mo lang yung kape ko. Akyat na, uy. Akyat na. Akyat na dun. Pad, bili. Ayaw pa. Ayaw pa umakyat. Na. Ayaw pa umakyat. Mangaway yan, mangaway. Mangaway. Mangaway, oh. Oh. Kiss mo na ako, kiss. Kiss. Good bird.